Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kaso. Dito po tayo ngayon sa Inmalog, Sampabian. Ayun na, shoot po natin yung aso ni Sir Nico Hel Villanueva. Ang kanyang pinagmamalaki na white pug. Ayun na. Sa mga gusto magpa-stud dyan o mag-upgrade ng white pug, ayun si Ayon, ang poging-poging si Ayon. Ayun, magaling pa yan. Kumadyot guys, tingnan nyo paano siya kumadyot. Ang lupit niyan guys. And then 100% proven po yan si Ayon. Kaya sa mga gusto magpa-stud dyan, comment down below or PM nyo si Sir Nico Her Villanueva. Yan po yung sir owner po ng aso na si Ayon the Pogi, white pug. Tingnan naman guys kung gaano siya kaganda, ang kanyang drive. Tingnan niya. Sobrang certified makadyot guys, Salamat pala Sir Nico Her sa walang sawang pagtitiwala mo kay Magic Hands. Follow for more videos. Maraming salamat.